Kahit saan, andun ang mga marites. Kahit saan kami, nandun ang marites. 068. 068. 371. Patdi na ninyo. Pang 5 PM. Pero, huwag kayong maghinto sa pagkamaritis. 068 Di, maganda dito, day. Imaritis natin si Jesus, day. Alam mo ba, day, kagabi ko lang nakita pala, day, ang story pala sa baboy, Ano? yun palang, di ba, pumunta si Jesus sa, sa ibang bayo, ay yung sa dagat, Tapos? sa pa yata yun. Nakita ko ang buong story, day. Ang alam ko pala, si Jesus pala ang Mesiya. No? Oh. Ang animal ba yan? Ang lalaki na naman. Tapos yung pumunta si Jesus, sabi ni Jesus na daw, sabi niya, Ano? patayin sana yung isang lalaki kasi napasukan ng demonyo ba. Tapos sabi niya, wag Jesus. Sabi niya, wag, papasok na lang ako sa baboy kaya palang hindi kakain ng baboy. Yung demonyo sa katawan ng lalaki Pumasok doon sa baboy kaya pala yung iba ayaw kumain ng baboy. Oo. Yun, ngayon ko lang alam yun. Meron yun, pero ate, nasa Bible na basta biyak ang paa, pwede mong kainin, wag lang yung hindi biyak. Sa baboy. Biyak yung paa ng baboy, di ba? Biyak naman talaga ang baboy. Anong baboy? Kailan ka pa? Nasa Bible, yung biyak na paa, pwede mo kainin yun, pero yung hindi biyak, hindi mo kakainin yun. Sure ka? Oo, nasa Bible yun. Hindi pa talaga ako kumakain baboy. I don't eat pork. Oo? Oh, since 2005. Ako ba? Hindi ako Muslim. I am not Muslim. Pero, ako nung nagkatulong ako sa Abu Dhabi, parang ako. Tapos, nung umuwi ako sa Pinas, 2018, nasuka-suka Ay, ako. ganyan din ako, ate. Tagal ko sa Arabo. Nagsuka ako. Maritis na ito. Maritis, miya, pat dito ninyo. Pat dito akong nalitok. Nagmaritis na kami nito. Pero sa totoo ba yun? Ay, Totoo yun. totoo. Pumunta sa kaya Tapos pala, kasi tiningnan ko gabi ang story ng tiningnan ko kagabi. Tagalog, naintindihan ko kasi Tagalog. Pinanood ko talaga 2 hours. Ang hindi ko pa na yung sabi ni yun pala si Herodes. Siya pala ang traitor. Si Herodes, traitor. Yun pala si Pedro, si Simeon ug si Pedro, isa lang pala yan. Nabago lang yung pangalan. Binago ni Jesus, tinawag siya ng Pedro. Tapos si Pedro ang pinaka sinungaling, pero siya ang pinag-iwanan ni Jesus ng mga Akyat na? kari-arian niya nung nung pinatay na siya. Oo. Totoo yun, te. Nagbaritis na kami dito tungkol sa Diyos. Akyat na. Kung hindi Ramadan, hindi kami Mga guys, tapos na mo ang istorya. Kaya mag-akit namin, trabaho namin. Si bye-bye all. Huy, pamaboy, sumudurin. Uy. Bye. Bye. See you again next time.